pa. At ako'y nagbabalik, mahal, ang salitang pagbabalik na hindi kailanman ginawa ng ex mo sa'yo. Diba? Pagkatapos kang gamitin, pagsawaan ay talaga nga namang bigla kang iniwan. Ala? Anyway, mahal, balik Chinitox na rin tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko sa'yo kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 talento ng mga maling tao. Ay talaga nga naman para maiwas-iwasan mo na, di ba? Para maging observant ka at para hindi na madagdagan pa yung mga trauma mo sa buhay. Recap na tayo, mahal. Sabi ko kanina, unang talent ng mga maling tao ay ang matamis na dila. Sinasabi ko sa inyo, kapag sinabing matamis na dila, ikaw ay nagpapadila talaga, ano? Na kapag sa maling tao ay talaga nga namang ang dali mong bumigay. Ang dali mong makuha, ang dali mong mapaikot, ang dali mong ma-fall. Lalo na kapag ikaw ay dinidilaan ng maling tao. Ano ibig sabihin nun? Mas-sweet, matamis na dila, ibig sabihin magaling mambola. Yun yung ibig sabihin nun. Na kung saan ang galing niya magpaikot, ang galing niya mag-compliment, alam na alam niya kung paano ka kunin. At ikaw naman bilang marupok, talaga nga naman kapag ginamitan ka ng ganitong dila ay talaga nga namang ikaw ay nakikiliti at naghahabol. Huy! Di ba? Tama, mali. Alam na alam ko yan. At ang pangalawa, sabi ko naman, mahal, talent ng mga maling tao ay magaling. Magaling saan? Magaling magpalusot. Diba? Aminin nyo. Lahat yan may dahilan. Lahat yan talaga nga namang kaya niyang bali-balik ta rin. Gusto mo yung binabaliktad-baliktad ka, diba? Usually yung mga maling tao, minsan mahuhuli mo na may kalandiang iba, maraming nilalandi. Tapos kapag nahuli mo, meron niyang dahilan for sure. Diba? Makakapagdahilan yan. At kapag nakapagdahilan yan, minsan kasalanan na nila, ibabaling pa sa'yo. Diba? Usually kapag sinasabi nila, hala, ang dami kong kausap kasi nagkulang ka. Ang dami kong kausap kasi kulang yung oras sa binibigay mo. Ang dami kong nilalandi kasi hindi mo ko kayang mahalin ng totoo. Wow, gaslighter ka pa! Yung mga ganyang talento talaga ng mga maling tao ay talagang dapat mong iwasan. At kapag present yan, sinasabi ko sa iyo, mahal, oras na para ikaw ay magpaalam kasi ang sunod niyan, trauma. Alam na alam ko yan, yung mga ganyang litanya at ganyang ugali ay talaga nga namang namumutawi sa mga maling tao na dapat mong lubayan. Diba? Ito na, mahal, ang pangatlo at panghuli, talent ng maling tao. Ano pa? Magaling. Magaling ulit. Pero magaling namang tumakbo. Ito na yung sinasabi natin na nakuha na ang loob mo. Ikaw ay talaga nga namang nag-surrender na ng bataan. Tapos full ka na, mahal mo na at talagang kaya mo nang ibigay ang lahat para sa kanya. Pero nung ikaw ay nagtanong kung hanggang saan kayo at kung ano na ang estado nyo sa buhay, wala! Biglang nawala. Yan, dyan sila magaling. Kapag nandyan na sa point na kung saan na gusto mo na ng label, gusto mo nang mag-settle down, gusto mo nang ibuka. Hindi, ibuka yung opportunities together kasi gusto mo na talagang mag-settle down sa kanya. Unfortunately, yung pinag-investan mo ng oras, pagmamahal at pati na rin ang pera, ay talaga nga namang maling tao. Kaya ang ending, gagamitin niya na ang pinagbabawal na talent. Walang iba kundi ang pagtakbo sa'yo kasi nagamit ka na niya. Diba? Pamilyar. Kaya kayo, mahal, make sure na sa tamang tao kayo mag-i-invest. Sa tamang tao kayo makikinig katulad ni Kim Chino. Anyway, mahal, ako yung magpapaalam na at sana nag-enjoy na busog ka sa ating Chinitox. Huwag ka mag-alala.
Susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!